welcome to my vlog. Yan. Going po ano tayo guys. Mag-ani kami ng palay. Yun, aanihin na siya ngayon. Let's see. Hinihintay ko lang si mama. Tingnan natin guys. No, diba? Maka na pimples ko. 2 days, walang masyadong tulog. So, yan. Kita tayo doon. Maya. Yan. Going na po tayo doon. Yan o. Papuntang ano guys. Kasama ko po yung aking mother. At saka yung yung papa ng papa ng, anong tawag nito? Basta yun. Parang lolo ko na ganun. Yan. Oh, diba? Aray ko. Yan. Dito kami dadaan, guys. Pag pumupunta kami ng doon. Kasi yung nagbabantay kami ng palay. Yan. Wala pa si mama. Ako yung nauna kasi baka iyak yung anak ko pag nakita niya ako. Gusto niyang sumama eh. Yan. No, yan. Mga mais yan. Yan. Naliliit pa lang, pero lalaki din. Bakit ganyan? Hala, mais ba yan? Parang hindi. Yun. Ang kasama ko is aso. Si Blackie. Yun. Ito naman daan naman tayo ulit. Diba? Sa kabundok-bundukan talaga. Yun. Naghintay pa ako ng mama doon sa baba. Kaso wala pa din. Na lang ako para makaupo na, no? Yan. No. Diyan, papunta tayo sa kabilang bundok. Kita niyo ba yan? Yung may kabaw, may baka. Yan. Punta tayo dyan. Saan tayo papunta? Yan. Go, Blackie. Ang ganda naman dito, guys, pag basta yun na yun. Yan siya. Yun. May kabaw. Si hi, dalawang kabaw. Yan o. Si hi mga guys. So yun. Likot ko no. Baho. Yan. Papunta na tayo dyan. Diba? Look at the view guys. Diba? Ganda. So I'm here. I'm here na nga. Yun o. Kita nyo ba yan? Ang tao. Yan dyan. Yan. Ano to? Si Ipin. To, wala pa nga. Tapos ka na. Wala pa may rasuto. Tanaw rin, Loy. Grabe sa Angelo. Ayaw ka bro. Ano sa ubos, diba? Smile. With my brother-in-law. Yun, no. Hindi marinig guys kasi nag-start na sila. So yan.
ma'am. My brother-in-law. Uli na ta. Yun guys, uwi na kami. Kaya magluto pa meg sudan. Og kanon. Yun, oh. So yun, aray ko ahak. Bye! Upload ko na to sa ano, sa YouTube. Bye, bye, bye. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be